Surat At-Tahrim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. O propeta, bakit mo ipinagbabawal sa iyong sarili ang bagay na ginawang pinahihintulutan ni Allah sa iyo, na humahanap ng pagsang-ayon ng inyong mga asawa, at si Allah ay lagi nang nagpapatawad, ang pinakamawain. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, wallahu mawlakum, wa huwal alimul hakim. Si Allah ang nag-utos sa inyo o kalalakihan ng pawalang bisa, ang inyong pangako, at si Allah ang inyong tagapangalaga, at si Allah ang pinakamaalam, ang tigib ng karunungan. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنْبَأَكَ هَذَا قَالَ نَبَّأَنِيَ الْعَلِيمُ الْخَبِيرُ. At alalahanin ng propeta ay nagsiwalat ng bagay na dapat ingatan at ilihim sa isa sa kanyang mga asawa, at ipinagtapat din naman ng kanyang asawa sa iba pa, at ginawa ni Allah na kanya itong mapag-alaman. At hinayaan niyang mapag-alaman ng kanyang asawa ang bahagi nito, at hindi niya isiniwalat ang ibang bahagi, at kanyang ipinagtapat sa kanyang asawa ang mga ito. Siya ay nagsabi, "Sino ang nagpahayag sa iyo ng mga ito?" Siya ay nagsabi, "Ang ganap na nakakaalam na puspos ng karunungan ang nagpahayag sa akin." إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. At kung kayong dalawa ay dumulog sa pagsisisi kay Allah, sapagkat ang inyong puso ay katotohanang nagnanais, datapat kung kayo ay magtulungan sa isa't isa ng laban sa Kanya, kung gayon, katotohanang si Allah ang kanyang tagapagtanggol, at si Gabriel, at ang mga matutuwid sa lipon ng mga nananampalataya, at bukod pa rito, ang mga anghel ang kanyang katuwang. Asa rabbuhu in طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. Maaring mangyari na kung kayong lahat ay diborsyohin niya, ang kanyang Panginoon ay magkakaloob sa kanya sa halip ninyo ng mga asawa na higit na mainam sa inyo, mga Muslim, na nananampalataya at matimtiman, na mapagsisi, na sumasamba ng buong kababaan at lumilikas sa ibang lugar tungo sa kapakanan ni Allah at nag-aayuno maging baluman o dalaga. Ya ayyuhalladhina amanu qu أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. O kayong nagsisampalataya, iadyan ninyo ang inyong sarili at inyong mga anak sa apoy ng impyerno, na ang panggatong ay mga tao at bato, na rito ay nakatalaga ang mga anghel na malupit at mahigpit na hindi sumusuway sa pagsunod sa anumang pag-utos ng kanilang tinatanggap mula kay Allah, bagkus ay gumagawa ng ayon sa anumang sa kanila ay ipinag-uutos.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. At sa kabilang buhay pinagtuturing, o kayong hindi nananampalataya, huwag kayong gumawa ng mga dahilan ng pag-iwas sa araw na ito. Kayo ay binayaran lamang bilang kapalit ng inyong mga ginawa. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. O kayong nagsisisampalataya, magsibaling kayo kay Allah ng may matapat ng pagsisisi. At tumasam na ang inyong Panginoon ay magpapatawad sa inyo ng inyong kasalanan at kanyang tatanggapin kayo sa halamanan na sa ilalim nito ay may mga ilog na nagsisidaloy. Sa araw na si Allah ay hindi magpapahintulot na ang propeta ay hamakin. Gayon din ang mga nananalig sa kanya. Ang kanilang liwanag ay magsisitakbo sa kanilang harapan, nakasama ang kanilang talaan sa kanilang kanang kamay. At sila ay magsasabi, O aming Panginoon, inyong ganapin ang aming liwanag sa amin at ipagkaloob ninyo sa amin ang kapatawaran. Katotohanan kayo ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. O propeta, magsumikap kang maigi laban sa mga hindi sumasampalataya at sa mga mapagkunwari at maging mabalasi ka laban sa kanila. Ang kanilang pananahanan ay impyerno, katotohanang pagkasama-sama ng gayong hantungan. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Si Allah ay nagturing ng isang halimbawa sa mga hindi sumasampalataya, ang asawa ni Noah at asawa ni Lot. Sila ay kapwa na sa ilalim ng pangangalaga ng dalawa naming matutuwid na alipin o sugo. Datapot sila ay hindi tapat sa kanilang asawa sa dahilang tinututulan nila ang kanilang pagtuturo. Kaya't sila ay walang napakinabang sa kanilang ginawa sa harapan ni Allah at sila ay pinagsabihan, magsipasok kayo sa apoy na kasama ang mga nagsisipasok. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. At si Allah ay nagturing ng isang halimbawa sa mga sumasampalataya, ang asawa ni Paraon nang siya ay manikluhod, O aking Panginoon. Inyong ipagtayo ako ng isang tahanan sa halamanan na malapit sa inyo, at ako ay inyong iligtas kay Paraon at sa kanyang gawa. Inyong iligtas ako sa mga mapaggawa ng kasamaan. وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا فِيهِ مِنْ رُوحِنَا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. At si Maria, na anak na babae ni Imran,
na nangangalaga sa kanyang kalinisan o sa kapurihan. At aming hiningahan ang manggas ng kanyang damit sa pamagitan ng ruh at siya ay naniwala sa mga salita ng kanyang Panginoon at gayon din sa kanyang mga kasulatan at siya ay isa sa mga matimtimang tagapaglingkod.